ano no. Pitan ba? Tricycle. Para lumiit ito eh. Ito no. Oo nga. Hindi naiyak. Nauna daw. Bagay-bagay lang ate mo. Tagal-tagal si Baldo. Sa kay Red? Oo. Di ka pa sumabay sa nanay mo. Sabi niya na. Oo. Eh sabi mo, dadaan pa tayo ba? Sisilipin daw natin. Oo, makikita mo na Red yung na Amazona. mamatay kasi yung ano. Ha? Yung Amazona? Uy. Ingat sabihin mo. Ayan mo. Ayan nga. Ayan. Ayan. Inom lang. Tao! Ang Uy na kami! Ang aga niyan. Bye-bye! Babalik kami sa birthday ni Isang! Birthday ni Isang. Basta wala na pag November. Buti 15 siya. Sino Sino? ba? Oh? Nasaan? Tita! Uwi na po kami! Happy birthday po! Oh, may pasok po bukas si Lenny. Oh, sige po, apo. Thank you po. So, salamat. Susunod tayo. Thank you ta. Thank you. Naulan. Salamat. Ay, Andyan na, kasunod na. Naliligo lang. Ay. Uwi na po kami. Apo, sige po. Oh, nandun, nasa kabilang Apo, thank you po. Ano? Pagbalik, sige. Sige. Thank you. Ayan, naka-shirt. Naka-data ba ako? Yun o. Binabakuran na ro. Wala na akong gastos dyan. Harapan na lang ang gagastos. Harapan. Pare ko. Peace na kami. Apo, thank you po. Salamat. Next time. Andiyan na. Hindi naman pumunta doon. Ewan ko, ba't ang dami mga hindi mga pumunta doon, no? Workshop? Oo. Sila Mayo, wala. Yung, ano ba yun? Sana ba yun? Hindi. Sale, no? Wala din, no? Si Mayo. Wala pala nakatira ngayon pala dito to? Oo. Si Mayo, wala, di ba? Wala. Hindi naman talaga nakikiano. Si April lang, yung asawa ni Jerome. Sabi nga ni Isa, kundi daw lang yung Amber. Yung anak. Malamang wala din daw yan dyan. Eh pero nandun sila. Oo, kasi gawa ni Amber, yung anak. Abay eh. Di ba sila Mayo yun? Kahit hindi na kayo bumaba. Sisilipin ko lang yun. Wala naman nabubulok dun eh. Lumarap na. Pero yun, naka-open lang. Oo. Magkano magiging video? 200, 300. Kahit may rep na nakatapak? Naka-low lang. Oh. Walang laman yan, tubig lang, no? Kasi minsan namamatay yung ano, nagtitrip, namamatay. Yung breaker, namamatay.
Yung pala gagawin na palang daan yun. Magiging open na pala yun. Sila yung nilay mo laking bahay. Oo. Tapos doon yan nagpagpapala, 2 bahay. Sino? Yung kay Nanay Lula, tsaka yung dating bahay nila tita. Si Rono, ano pala yung gagawin daan? Wala talaga magawa sa pera. Ginawa na lang daan yung bahay. Ay ano, ayun. Siyempre, pag mas maganda ang gagawin ng mga yan. Yung kay Tito daw, wala naman nangyari. Parang inoblo. Ano nangyari Sino yung papagawa nun? Papagawa nun? Si ano daw? Carry Si Hello? Arne, nakabasa ka sa CR. Oo. Si CR yung umalis. Oo. Wala naman. Ano nangyari? Kaya nga sabi ko, hindi naman, sa ano nyo. Tinanggal lang yung tindahan. Kaya ganun tindahan. Tapos gumawa dun sa kapila. Oo. Kahit yung pinapinturahan. Ang ganda naman, no? Bahay. Hindi, ibig kong sabihin, kala ko anong klaseng paggawa. Kala ko si ng daan. Ilo nang papagawa nun. Si... Ano ba yun? Hile? Bakit doon nakatira? Hindi. Eh, wala nga magawa sa kaya. Pero hindi mo lang nakikialam. Kala ko si Ilo nang bahay. Parang tulog si AG Boy. Tahimik eh. Si Bobby hindi na kinasal, walang pangkasal eh. Alam niya, kung pinakasalan niya pa yun, lupo siya daw. Sino ba yung asawa no? May 2 anak yun. 2, 3 anak na nakasama ni Fanny ngayon. Ayan, no, baba. Asan yung 95? Ano ba yan? Yung power? Premium? 95 premium. Cash lang yata. Tanungin mo. Pwede ba card dito? Cash lang. Akash lang. Sige, kung abot ng 1,000. At pag ano, kung aabot ng 1,000. 95 na, premium na. Premium yan kuya na. Kano? 49? Mura ah. 49.50. Ang galing mo. Ha? 49.50. Premium na yan ha? Oo. Ayan. Pero baka nagkakadikit. Nagkadikit? Putok pala taan. Oo nga. Putok? Oo. Ilang yun? Ay, meron kaya sa atin? Sasagad eh. Okay na, 1,000? Sagad mo? Sagad mo. Sagad mo na. Sagad mo, ano? Oo.
Hindi, alam niya yung sasagot niya. Wala si Storm eh. Sana ipapasok ko sa kanya dun eh. Sabi nga ni ate, ito pa ba kayo sa mga nakapasama, mas di na pa yun. Sisilipin na lang. Doon naman ang daan natin. Daddy, tahan tayo doon sa ano yun? Yung bilhin tinapay na masarap. Ramos? Hindi sa Ramos. Yung sinabi ko kagabi. Eh, kayo, bumaba kayo. Ano yun? Kalahe. Ayos na. 800, sabihin mo. Hindi. 800, sabihin mo. 800 to. Ayan mo. Kung pwede pa. Ayaw na? Kaya mo na, okay na yan. Okay na. Sinusuka na, tama. Ayaw na. Okay na yan. Tawa na yun. 764.38. 55, sabihin. Ano sa'yo, eh. Mapangasar ka, eh. Sinusuka na, Wino. Kung tigilan, no? Tama na daw. Sabi mo, Storm, nasan ka ba? Lumuluwa na yung kasunditan namin. Sigupin mo nga. Ayaw sa'yo, eh. Puro kalokohan. Thank you. Sabi siguro na yung kaanawi. Yun yung gas mo. Alam niyo, masakit sa sir. May gasolina pa eh. Ayaw na nga nung machine namin ni Sabi? Sini pa. Takanta siya yun. Ba't nga nung mag-gasolina yung full tank pa? Sabi na. Ewan niya, nagpag-gasolina yun. Sabi natin siya, gasolina pa daw. Oo. Ako, ewan ko, po, dadaan ako. Wala naman sinabi niya. Hindi na lang sabi. Sisilip Hindi lang. na kami sasama. Gasolina pa yun. Paano kayo bibili na ulan? Ang ulam. Ayun, no? O paano ka pupunta niya kay tita? Eh ano pa daw doon? Anto? O, tsaka Anto yung madamo. Hindi ka nakakalit. Di pa. Pero maganda na namin na Ha? maganda na lang. Maganda na. Oo, no. Ang tagal din naging ano ni tita. Tatlo ka na. Ulo. Wala. Napakamatay. Dapat ang dalawang to. Hindi pa kanina ko na yung nasa. Gusto ba yan? Eh, ano? Maligo sa ulan? Hindi na maligo sa ulan. Ay, sa amin, depende kasi sa pagbubulan sa amin, bahanan. Talaga, may daga daw. Ang daming daga. Di bali ko, hindi nagbaha sa amin. Ulan. Baka mamaya ka na ni-skin yung uli. Nagla lang ko yan. Mag-viral pa yan. Hinang ringin. Nung maliit kami, naliligo kami dyan sa bangkal, yung aaluyan ng tubig. No, kuya, malinis tama yun. Kasama mo lahat ang lumalang mo. Di balik kung yun lang lumalangoy doon. Kaya nga sabi ko kanina sa kung naging kapitbahay ko yung sahin hindi yan lang na. Nakakapasok ang maliliit na daga yun. Wala tayong daga, nakakampay ng daga. Eh, Ang burarapas. Sabi lang namin ko. sa amin talagang lalaki ng daga, no? Iwan na okay naman yung tingin. Eh, tsaka yung sa harap, pinadita, ang lalaki niya. Kahit ano ko, no, mga ilang linggo lang, tangina, ito na naman. Doon, Ditan? naditan. Dami daw. Ginagawang popcorn yung ano, ay paing ko. Baka ilang ano lang, meron na naman eh. Lakas, no? Nakakabili ba kayo? Hindi ko nakakabili.
Nasa na yung ulan ni Bibi? Ayan. Ano na? Kasi na nag-chat ako. Sino? Pili. Alas 9 pa lang. Sa bahay na? Check out na agad. Baba, agad mo check out. Nagmamadali na. Kasi family day na. Baka kasi bawal matulog ang sakit na rin dito. Pwede sila makikita. Galing din yung boss nila, ano, may pa, ano. May amon yata eh. Ano siya, kapit na lang, ano eh. Kapit na. Contractor pa, aba. Bukod sa pakain na, pa staycation pa, may 5,000 pa, aba. Utang Pero na. mo, nakakatapos sila ng Starbucks. Oo. Oh? Nag-cravings ng bulalo, nakakapag-bulalo. Paano yung pangit? Yun, yung mga pangit. Yung mga pangit. Ito dito, ayan. Ayun ah. Ayan, Wala eh. ako. Saka Oh, dito. naulan. Yun o. Naulan eh. Ba't hindi kagabi kayo bumili? Oh, ito pa sarado na. Sarado na. So, yun. Hindi tayong dumiretso dito, no? Yung pinag-hospitalan ni Tami. Bakit nagdrama pa sila dun sa picture ni Lenlen? Gusto nyo eh. Para tuloy ano ito na family, nagpicturan na hawak-hawak naman ni Carmela. Love na love nila mami nila, no? Oo. Kahit mabunga nga. Ngayon daw, ngayon yung kinakasama daw ngayon ni Iging ni Sosyalera daw gusto yung lagi siya labas nakakain. Oo. Baka may kaya. Totoo ba yun? Shota niya dati? Galing daw ibang bansa. Kaya nga, shota ni Iging dati. Parang ang Sabi. tanda naman. Matanda nga. Siguro, ahit sa kanila. Parang yung kaedad nung Sale, yung mga kapatid ni Iging, yung atin yan. No. Hindi nila tito, inom ka agad eh. Ang pulutan nila yung wala na, cake na lang ang dala niya no, ni Ike. Hindi, may nakita pa ako doon para minudungay na kalabas. Cake na. Malupit to.
Bigla rin nagbago sa traffic ng Sambag doon. Parang complex na rin eh, no? Eko, ano may ano ka pa dun? Araw-araw nakatawag si Tino, no? Ruth, no? Anong oras dun sa kanila ngayon? Kaninang tumawag siya. Alas 7? Ha? Ah, holiday kasi. Alas 9 do, alas 7 ng gabi. Ngayon, ano oras naman ka? Alas 7 ng gabi. Saka holiday, no? Sunday. Butit hindi hinahanap ni AJ, no? Rock ka na. Hi, Daddy. O, ganun lang, no? Love you. Hindi naiya. Dati, nung pakakais ng tinabag, may tumutugog sa motor. Sabi niya, Oo, nasanay siya sa ganun. love mo. Hindi na ako eh. Ah, tawa naman ako sa page. Okay. Kung ako kayo sa page, may lakap. Chat tayo pa sa AJ, hindi na. Oo nga pala. Ba't mo pinainom ng ano? Ang tubig. Walang yamin, dumating yung tubig eh. Isang araw bago dumating. Pagkano lang naman yung 30 Kaya pesos. nga. Hindi pa sinabi ni Isang na wala pala sila na nagpabili ka ng 2 galon. Kung may unexpected na wala pa lang ano yun. Wala pa Stop. Oh no, kanina madaling araw. Wala akong mainom. ayun, dad pala. Ininom mo kuya. Yun nasa bottle doon sa tabi ng ano ni AJ. Ay, hindi ko na nga nakita. Ayun. Kumuha pa kami ng ate mo doon sa rep, ha? Na, mami, no? Dumatok pa ako ito katong sa'yo. Takot si Isang, ayaw pang ilabas doon ako. Ano niya? Rep? Rep. Ay, gusto pa kasi doon mag-tinsa. Ah, Hihirapan lang din talaga sa kanila. talagang mahirap talaga yan. Bago ka makakilas. Siyempre, hindi mo pwedeng hindi uunahin si Lola. Dahil basa na Oo eh. nga pala, hindi ko nakita si Lola tulog. Tulog. Pero may pagkain, tinabi. Oo, kung kumain na. Nakita ko nakakain eh. Ayaw di pa nga maubos-ubos. Ngayon tulog. Grabe, traffic sa San Pablo. Tuhan yan eh, meron dito yung paano ah. Ever since sa bayan talaga sa traffic. Ay, lampas na pala tayo ng bayan. Ano? Nag-uulan mo ng harang araw eh. Baka puno yung mga tubigan. Tapon lang natin.
pa yung drama natin. Ayan ang bahay nila Reden sa Australia, yung puting yan. Ha? Oh, yung puting yan. Oh. Ano din nauwi yun eh, laging nauwi yun. Parang taon-taon nauwi din. Hindi din makapag-stay sa Australia ng matagal. Bantayan mo yung lipa mo, yung kakaliwaan na. Sa Alaminos pala nauwi yun, sa Carmela, no? Sabi ni Tito eh. Pag ganyan-ganyan daw, paano? Paano? Nakilala ni Carmela yun, ano? Gari ang pinagda. Nakita ko sila rin. Oo. Yung pagpunta natin kala Tito. Tapos biglang nawala. Kahapon nga. Doon sa ano. Oo. Paalis. Pag ano, gusto kong pagawang paupahan yun, road, yung pardahan. 1,000 isang sakya, isang buwan. Baka 10 kang sasakyan doon, 10,000. Papabubungan ko lang yun at semento. Sabi nga ni Isa ngayon daw, ano dun eh, 50 daw. Pag umalis ka, 50 uli. Yung tabi dun, kinayo malaking bahay doon. Sabi, malupit ang may-ari niya. Pag pumarada ka 50 pesos, pag umalis ka, 50 pesos daw uli. Kasya doon, 10.
SM na ba yan? Nakakain na kami ron sa Vikings. Hindi naman masarap. Lugi pa doon. Kung mahilig ka doon sa mga... Ay, hindi siya ganun kasarap. Okay lang. Tama lang. Nauuhumay ka kasi sobrang dami. Hindi mo na alam ang kakainin mo. Oo, kami din ng ate mo sa MOA. Pero sinubok na namin yung ano. Yung birthday ni Ayla, libre siya, mura, dalawa. Pag birthday mo pala, no, libre ka. Dalawa. Hindi, isa lang. Kahit isa lang. Oo, nung kumain kami libre si Ayla. Dalawa kami, pero pag dalawa kayo, may birthday, ikaw lang magbabayad, isa lang. Ano pa, happy WD. Discounted pa ate mo. Oo, tawa. Yan tawa eh. Kung may... ano lang siya, yung parang hindi katulad sa MOA na... Diba, Chinese, isang ano siya, isang group. Eh doon sama-sama na eh. Ay, gano'n. Kaya ko konti. Japan, di ba sa MOA talaga may isang ano sila? Oo. Kung halimbawa, Italian dito. Oo. Japanese. Doon sa isang round table, sama-sama na. 5 ano ng Chinese siguro. Kaya lugi ka. Wala kang lechon eh. Oo. Tapos may crispy pata. Alam mo yung hindi mo maano crispy pata. May syunga-syunga pa. Kinukuha yung na lang. Pwede mo yung syunga-syunga. Yung display ng crispy pata, anong babae. Sabi nung ay display lang po Display yan. lang po yan. Puta, syunga-syunga. Tapos bibigyan ka lang ng nakaganon na crispy pata daw yun. Tinatad na baboy. Hindi ko, ay, gusto na yung crispy pata. Matindi eh. Layo pa. Kaliwaan sa lipa. Wala pa. Kakanta ko parang Ano ba, may bagyo? lansone. Panahon pa na lansone. Wala. Ang dami.
Abay, hindi na rin nagiinom mo, no? Mm. Kaya pa. Ayan, ayan. Kakaliwa. Eh, tingnan mo. Oo, ayun. Kaya pa kaliwa tayo. Mm. Sa bandaan nito. Kabila pa, no? Yan, tama. Tapos, ilan yung kakananan natin ilang metro? 10 kilometers. Ha? 10 kilometers. Meron tayo nilipuan dati dito. Ma'am, kasunod po nito mga naranasang aktibidad dyan sa Bulkang Taal. Ano po ba ang pinapakitang senyales ito na nasusunod po? Alam po, may kinalibuan tayo dyan. Na tayo. Precaution, no? So, anytime po pwede mangyari ang ganito pong event, kaya po tayo naka-alert level 1. At ang pinag-uugatan po ng activity na ito ay medyo mababaw na ng outman. Kaya po, wala pa po ng surveillance po. So, ipulis na po itong mga kaya automatic at mga minor kaya yung tinatawag Dito lang. na event. Parang dito lang yung kinalibuan. Dahil meron po tayo sa influence na siya. Kaya dahan-dahan lang po. Sa pong magputok sa album sa event. Yun. Relax ka. Yun. Ma'am, kasunod po ng mga nagkakong eruption, meron pa po ba? Ligtas pa naman po. Dito? Yan, oo, yung pinapasok ko nito. Taal. Particular dyan sa may Mahawi na Tagaytay, sa iba po po bayan. Dahil sa taal. Advice ay ang iwasan lamang po ay ang na island po. Tungkol sa mga pag-ibig niya. Alam ko, ha? Ayan, tingnan mo ako nagpa-tweet siya. Ayan, Palm, Philippines. Kakaliwa ka. 4.7 kilometers. 2.7. Ano ba? Nilagay ko Regina.
tayo, harap ng isang araw. No. Dito nalabas yung Junior. Ha? Dito. Ano ba to? San Ildefonso ba to? Oo. Ha? Oo. Dito nata si Junior. Ayan nila. Doon daw siya nasa sa may ano. 100 daw. Ba't hindi nagtatransfer si J.R.? Wala siyang lisensya. 100 daw mula doon sa may ating doon. O, tama yung sabi ni Jera, San Ildefonso. Oo. Ito nga yun. Hmm. Kaya nga. Ayaw masarap na chicken yan, yung 5-star na yun. Pero sa atin, Oo, sarap na chicken to. Parang alam mo, parang Jollibee, gano'n. Dito ba tayo dumaan kagabi? Oo, isang gabi. Oo, Friday. pumunta tayo. Oo. Madilim lang dito. Ang dami kasing gasolina Ay, eh. putang ina. Tawa ng binigay mo tao si si Storm. Wiwi. Si Storm may naging ano. Ano sa ano eh, gasoline ko eh. Sabi ng gasoline. Puno na. Ano yan si Se? Ano pa eh? Natapon na eh. Hey, G. Nakakatawa na si pinapaalis si Ate Wiwi sa wheelchair. Inaawis ka. Lakad ka na daw. Nagustuhan niya yung ano yun. Parang siya sa LG boy. Na sabi niya, nagustuhan na, maganda rito ha. Alis ka nga dyan ate. Takot na lang nawin. Maloko. Helicopters. Hanapin mo ngayon, pangkamot dyan, dadaling. Doon sa bahay. Nandoon? Oo. Nandun lang yata sa mga diba, copy. Walang pinapa. H is for? H is for? Harina? H is for Harina? H is for ano? Ikaw. Days?
Ginawa na rin parking itong ano. Grabe. Ginagawa ng parking kalsada ano. Baryo to eh, no? Parang may mga tae pa ng kalabaw sa kalsada. Kainuman natin kagabi, no? Kahit hindi mo na iniimbita, talaga napunta, eh, no? Hinahanap si Tito, eh, no? Matindi. Hinahanap si Tito, cover to nasaan? Sabi ko, masarap ang iniinom nila doon ako. Redders. Inimbitahan na yung sarili niya. Mata kami nahanap po si Tito at nakayupo ka na. Huwag ka na, kung hinahanap mo si Tito, yan, nakita mo ha. Umupo na talaga eh. Kung para pala yung isa. Yan. Kamukha ni Onse. Oh? Kamukha ni Onse yun, yung sa vlogger ng pulutan. Sino kumuha ta si Isang? Sino? Ha? Pero ano rin siya dito? Katakot yun. Akala mo hams. Hams nga ha. Dapat pag hams, may kulay. Hindi mo kita yan sa gabi. Ano yung kwento mo, man? Tapos na ulan, no? Takot yung mga batang naliligo sa ulan, bigla na lang nasumpot. Ay, ilang kilometro ba? 2.2. Ha? 2.2. 2.2. Kapit na. Ano mo dyan? Wala. 25 anyos. Trabaho ng call center sa Makati. Matagal ko nang pinag-isip ng time kung magpapadala ba ako ng sulat o magiging tahan pero ito naman ito nailakas ng loob at nahilag ko rin yun dahil alam ko na marami ang nakaka-relate sa akin lalo na sa mga tao hindi ba pinaglaman ang mga pagkila. Alam ko na iiyak ng tao at pagkalat na mahal. Minsan, hindi ako niloko ng relasyon dahil lahat ng meron ko ibinibigay ko sa tao niya. Kaya nga nagtataka kung bakit nailak ka rin sa akin ng swerte na nakasagtan sa akin magmamahal sa akin ng totoo.
Umulan. Tatlong taon ang desisyon namin nung nagdesisyon na kami magkakapit isang buwan. Pagkatapos ng 2 taon, saka na ako niyayang magpakasalan. Pero dito ko nagpagtanto na iba talaga ang nagbiyo ang tadhana. Ano kaya ang kwento niya? Iyak ako. Yun o. Yan na ba yan? Oo nga, yan na. San Luis na. Ayan, I love San Luis. O, lapit. Itong pulse na to, ayaw tumabi. Wala na, mami. Buisit, isa pa. Lapit ng bahay namin sa San Pablo Road na oh. Pwede na pala pumunta sila isa. Kaya lang, madaling araw sila. May tricycle ah. Para wala silang huli. Bakit may tricycle? Wala namang mamilisensya sa kanila. Ito mo, dire-diretso lang. Yun lang yun sa may Ildefonso. Eh, ba't nalita kay JR yan? Kasi alam mo, dito siya nagtatrabaho. Oo. Tuturo ko sa'yo sa inyong ginagawa ni Junyo. So, nalaklaki ng hindi niya alam yung Regina. Hindi, alam niya. Hindi napapatay. Oo, siguro. Alam niya, sabi niya doon lang sa tapat ng Alphamart. Oh, letter R ka. Regina Road. Saka, di ba minsan tayo kung na rin, lagi tayo nandun, pero Hindi natin, oo. kailangan puntahan natin papatay. Di ba hindi niya alam Kasi na... hindi naman matali pa pa sa inyo, matali pa pa yung kila ate. Mm-mm. Kaya siguro makakarating. Yun nga daw, doon nga daw sila nangungutang. Dami chicks doon. Iba-iba kasing gayo nung. Dapat yan sa community. Kaso pangit daw ang ano ng... Ito Ang na. Santa Rosa na yan. Nung Yan? bago yan dyan. Ito na, Ruto. Pag nakita mo na to, malapit na. Tanda mo to. Sabi tarik ka. Picture mo na ba? Tarik. Lagi mo pinipicturean to. Oo. Tarik. Ayan, ayan. May ilog yan sa baba eh. Ayan, nga naman oh. Gano'n mo palo maaano nila araw siya. Ang bigat. Hindi makaawag sila isang ganyan pag nag-tricycle. Pero mga tricycle dito, di ba? Oo, kaya yan. Eh, barako naman ata. Lalo na si Tito. Kinaya ba? Nung kay ate, o bumaba sila dito? Bumaba! Hindi kinaya. Lakad nga daw sila eh. Irit ang tricycle tatay eh. Ito na, Ruto. Ayan na, oh. Primera. Ayan, oh. Bundok talaga yan, oh. Kaya malamig dito, eh.
Ito yata yung Amarosa, ayan o. Bago din yan. Ama. Ayan. Ayan, bago Sunod yan. yan. Dami kaya dito. Yung maganda sa amin, Rod, yung tapat namin, yung up and down na. Oo, yun yung ginagawa nila, ano, yung may Titirahan mo na commercial. lang, up and down na. Wala ka nang sasabihin pang Sabi ko nga kay Junior, tanong yung magkano isang unit doon. Sa milyon? Hindi, tanongin magkano isang unit. mamaya, makikita mo rin. Ito, bago ulit. Tumaran. Okay. Wala naman nakatira doon sila dito. Ito na maulan dito yun. Pati yung bakasyonan. Bahay bakasyonan. Ayun, Amarosa yan, no? Tuturo ko sa yung pinakaano nila, Bella Rosa. Oh, walang Molines. Ano ba yung dumaan doon na ano na? Ano ba yun? Oh, sa e-bike. Basa. Sa e-bike, no? Oo. Yung sa Amarosa nga may swimming pool. Oo, ayan Tsaka sa ginagawa daw nila may swimming pool daw. House. Ayun, ito mo, Yun, Rod, yung pinasukan, yan yung Bella Rosa. Yan, Ito, yan, Yan dyan. nagtatrabaho si JR. Hindi, dyan nangungupahan, daddy. O, saan ang trabaho nila? Doon, sa may Ayan, Rod, Bella Rosa. Ayan. Ayan, o. Dyan, ayan Yun. Dyan lang daw sila nangungupahan yan, Unahan na yan. Ito, kapitbahay lang sa amin, Picture mo nga. Regina Rosa. Salit lang, daddy. Picture natin. Pakita ko kayo. Wait lang. Ay, dito. No, ito. Ayan, o. Hindi ko paano. Ayan. Okay na? Dapat sa kabila. Okay na? Ayun, yung Alphamart Ito sinasabi yung ninyo. Alphamart, ayan. O eto, sabi ko, bago dumating na Alphamart, makikita mo sa kaliwa, Regina. Kasi dalawang yan dalawang gate yan Ayan, Ruth, yung up and down, no? Ayan, yan ang ginagawa nila. O, ayan Tinan Oh, ito lang amin. Ayan, Ruth, titirhan mo na. Ayan, no? Up and down, no? Wala ka na pagagawa, ayan, no? Ganda, oh. Ba't ganyan? Sliding doon. Gamit Oo, na ayan, lang. Ba't naka-sliding doon? Ayun. Hindi, ano daw yata to, kung parang commercial, tong baba. Tapos sa taas ang tulugan mo, oh. Di na lang maganda. May mag-business ka, oh. Nag-abroad na yung si Amazona, Rod. Yung nakainuman natin. Kakawala na, dyan Alis baka na nasa siya bukas. Manila. O baka, pwede.